What is up guys? Siyempre, welcome na naman sa channel na to. So, I've been a member of the MG5 and MG groups sa Facebook for quite some time. So, marami ako nakikitang nagpo-post ng mga kanilang upgrades sa sasakyan nila, mga attachment nila sa sasakyan nila, which is ang gaganda. And isa sa mga ginaya ko is yung pagpapalagay ng panoramic film sa rooftop ng sasakyan natin, or they call it panoramic sunroof sticker, or simply decals. Yan ang tawag nila. So in this video guys, I am going to share with you kung paano ako na nakatipid sa pagpapalagay ng panoramic sticker sa roof ng sasakyan natin. Let's go! So, yan ang itsura niya guys, itong pinalagay ko na panoramic sunroof. I didn't have the chance na So gaya nga sabi ko guys, I didn't have the chance na videohan or capture habang ini-install nila, kasi iniwan ko lang to sa sasakyan dun sa shop ng kakilala ko para ilagay, kasi that was may pasok ako that time. Ganun man, so I decided na magpalagay ng panoramic sunroof sticker. But before that, nag-canvas ako. So, siguro mga may mga 4 na stores akong na-canvas, in which ang price nila is ranging from 5,500 to 6,000. Pero disclaimer lang guys, yung price na yan is applicable lang dito sa amin and neighboring cities or municipalities na may available na naglalagay ng panoramic sticker. So naisip ko, medyo pricey siya, considering na parang ang liit lang na malalagyan or konti lang yung magagamit na panoramic film. Pero syempre naman, with all due respect sa mga naglalagay, hindi naman kasi ganun kadali maglagay or mag-install ng panoramic sticker. Syempre it takes an experience and skill. Pero yun ang kinonsider ko, until naisip ko, what if bumili ako ng sarili kong sticker at pa-install ko na lang sa kanila at yung labor na lang ang babayaran ko. So that's what I did. Naghanap ako sa Shopee ng store na nagbibenta ng panoramic film. So nakita ko ang Lucky JJD. Ilalagay ko na lang yung link nila ng store nila sa description below. So bumili ako ng 2.5 meters by 1.5 meter. Sinukat ko rin para kahit konti may sobra siya. So bumili ako ng 2.5 meters by 1.5 at the price of 1,000, let's say 1,100 pati shipping fee na lang. So isip ko ang mura, kasi 1,100 yung sticker, and then nung nagpalagay ako, nagpa-install ako, siningil lang ako ng 700 para sa labor. Isipin nyo yung price gap niya guys. So from 6,000 or 5,500 compare nyo sa 1,800, ang laking tipid guys. So kung kayo balak nyo ring magpalagay ng panoramic film, I suggest na bumili kayo ng sarili nyong sticker, glossy man yan or carbon fiber na sticker. Meron sila, check na lang yung description below. So
Sa lahat ng MG na kulay, I think pasok na pasok siya. Red man yan, morning gold, white, and etc. Syempre except lang sa color black na MG natin. Pero lahat ng kulay, pasok yan. So yun lang tatandaan guys, kung magpapalagay kayo, enough na yung 2.5 meters na length nya, and then 1.5 para sa width, kung yung mismong top lang ang lalagyan. Kung gusto nyo naman magpalagay sa pillars ng sasakyan natin, sa pillars nya, I think it's 10 feet by 4 feet, dalawa na yun. Magkabila ang pillars, pasok na yun, may sobra pa. Pwede nyo pa ilagay sa likod ng sasakyan kung binabalak nyo. So I hope na enlighten ko kayo guys, sa experience ko na yon. Sobrang tipid, mas nakamura ako. Ganun din ang gawin nyo guys, para makatipid. So hanggang dito na lang guys. Please do subscribe. Marami pa tayong gagawing upgrades or unboxing sa channel na to. Please do subscribe. God bless. Stay safe.